الراكعين الساجدين الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه ومن اهتدى بهدايته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد, mga babayani, awishano, mga babuni, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagkaliron na ako panalamat ang tanuswala sa dayatin taman ng panalamat. Sa mabisi ko mga pangaling ganun niya nakitanong. Tatap si ikot tandayo kayo ulit tanong. Adit na ba niyan karilintas? Di ba ng mga pangaling mo wala? Nakatawan tanong upang makabatan rin pa magito nga mga babayan. Nataman sa mapidang sukay na yung mga matatanong. Nagitano din mo pas mamagito. Sa moto na niyatang sa pamakasuwi sa kambabayan ang mga babayan eh. Nagitano din magagamay at siko Allah. Sa magsabikin wakal. Pumatanong kabayan iya diyang kutuwa di tanong kagama magito. Sa timang po siyang kumangaling Allah itong bagay niya nakitanong. Mga babayan eh. Papas niya nakitanong na mapakaya kabinasaan sukat paguyong tanong siya sa gayong kaiyaliwa wala pa. Mga babae niyo pa makakabot ng pakasan na pawala lagi ang kaya iga di tanong kunaan sa kagabi kapita. Namalo niyo man paginikiran to na ikagdang tanong marga. Pangaysin ko pamana mo masamawaw tanong. O masamag kinanglan tanong yung kutuay. Nanto na ng mga daisuan. Kung araitum in asbaha ma'ukum ma'ura. Sumayati kung di ma'ima'id. Pero ang kay Muhammad ay dayo pa makabad na pakasan pa wala so naanta din isala ko wala ang kaganyan akalitang kanunyan sa atong pangamagdan. Mga babayan ni mata-mata na itanong ko na may adang pangisukor ko wala ngayon kaya mga pangalimo itong bagay niya nakita may na epita mo na sintadaan na gagawin niya nakita ng mga babayan naso kapag niya nakita sa hidayat kapag niya nakita sa turuan aginan so pag kinunuwag yung kaya puso asubra pansang ko paliwanag yung puto aluan so andad ni kapadalamang ka na hidayat si ko puso mga babayan nangyapang daw kaila yung puso so mapanggulaw lang ko kubur nangyapang daw kaila yung puso so karga nagyang kuto sirat karga nagyang kuto ako kumawala ko manipitang bisa na manusia na kailay o kaila yung puso agi yung kuto mapanggulaw lang si isang kuto naraka na ay malaan ang kaila yung puso agi yung puto apat tiyaya o mga turugan si kusurga sa mga pamumulan si kusurga sunganin abaran dia mapagpadalam ang mga pangalimo si kusurga na kaila yung puto puso o ano kapadalam mo lagi yung puto turuan na ay malaan mga babayan na kainang kaupuso agi yung puto kalaiyarga o mga suguan wala nakataguan sa arga ko puso agi yung puto ang mga suguan wala subhanahu wa ta'ala so dito isa may kalala o paman pag tumanganin tanong si wala lalayo niya di pa magumanumanan sa mga turuan mapagpadalang po mga pusutan si paman tanong din siya na itong ginawang tanong ay hindi ng sirat al-mustaqim inaukat na namin nang kunanawa kami kasi kulala na makauntol dito sa turuan taman sa Allah subhanahu wa ta'ala mga babayani ay ni pangandog niya nakitanong yung ko manakatatapra kita ng turuan isang kutuwa kaya turuan yan nun Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab kaykat na namin na din kapakapambara palinga sa mga puso ami koreano kayang kunanaon kami sabay kami kasalimo sipo kita pa nakakamataan na sa kasubok pagpumagay sa limo mga babayan ni so agamatanong na ini paliwat yan naging kuto akapromasay sabab sisang kuto at turuan sabab sa giyang pananaturuan mga babayan ni na pamakabad na lang tumasa na mapiyabalo yung panas sa mga palawa palapalay na buntiya may pamasa sisang kanaturuan na sabab kung kalayar gaging kanaturuan mga babayan ni na mataan aliron makabayan ito sabab akin ang lang nakataguan tanong sa babayan ko kapandar pa tanong kung mga kalilimod sa agama kaisanan aping ko na noong uruma ang sabab aping buwan wala ko turuan saan ko mga tao alalay na pandarpa siya ko mga kalilimod o gamay sila mga babayan ni tuwan ay mablangag yung kutuwa may pamagusir ka naman kaiyan na kiniwa tayo
Ngunit tanong ko Allah, aas na may sigo, puno mga pusot tanong, mabaluya, mapuputot tanong. Sisagyan kayo kumana, kapan talaga tanong sang kaya kawiyag yung tanong, na mala na mapagalimat tanong sa taman, din sa kapapumatanong upad ng tanong ang kulaan. Kaya kaya kawiyag yung tanong, hindi kaya kita tanong Allah, na matutuloy nila. Pagka nairaan nga mga babayi, na kawiyag yung gamay po. Ay kadua na kawiyag yung alam ba ang ito yung pangatali mo. Mga babayi, so Nabi sallallahu alaihi wasallam, na inipaliwat yan kumanipis sa katawan ng Muslim, akatagon sa awidakan, sisang kutuwa kawiyag ang mepos, so kaya paginataw niya. Naguayam niya kala niya winakan, nagyang kutuwa lang ba sang kutuwa kawiyag yan. So kinanglan mga babayi, nakatagon tanong sa tararap naguawidakan sang kumepos, kawiyag amin ipanagagdan. Inawapya sa mga maltanong, mga pipiyang yang galapok tanong sa minanguna mga babayi. Nakinanglan nakatagon tanong sa awidakan. Anda sabab. Nakagiting kakatawan o inong mga dahi. Diyan ko to amal ka aking galapok kasang kuminanguna. Piyari mga dahi wala ang tawa ka da. Naipandapat ko pa makabaka din ang sumya na babay ko lang. Sayad nakataong ko na makamakal sa alungan na mauri. Nang balasan ra ka wala. Natakinibadan niyan. Tarima, kakagya naman tarutupang ko to sarat. May pandapat ka sang kutwa basa, umimas sa balsa ka. Asmas na nasulokos sa bakul sa ubinyan. Natatini ba karap nga kalantagaw diyan. Kinalan nakataguan tanong sa widakal kung mga amal tanong mga pipian yung galapag tanong sa minanguna. Sa lalayong tanong kung pamangalin si wala si kung mga sampo yung tanong. Akatarima niya nun, di niya nakita nun, diluan na nung subala siya si sa aluman na kaya. Naayam niya kalala mga babayan niya panganin tanong. Si Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyang kutuwa niyang hulaw tanong sa minahula mga dosa. Ang niyang mga ibulong. Na inilayan kita tanong. So kinanglan na lagi doon tumambuha kataguan tanong sa awidakan. Sawag sa kagya di tanong katawan o ino mga daig yung kutuwa dosa niyang galabang tanong sa mga una. Api ang nitanong rila si Allah. Ino mga daig inilayan na kita tanong sa terima yan. Ang kutuwa kaya panganit tanong sa taubat at dakada. So kina as uni sa kita tanong. Kinanglan nakatagun sa awidakan si kumepos kong kawiyag-wiyag yan. Na ayaw mala mga babayan din nagyang kaya po natali mga kawiyag-wiyag tanong. Sabab sa kagya di tanong katawan o antonoy kapusan ko umortan. Kasi sabab na kinain daw nakita no wala sang kutap pang niya diya tanong kagya. Kay kad na nami. Inauhuling ka pakapupara palinga sa mga puso ami kung rin kayang kulo na uwang kami. Kakagya di katawan ng manusya o antonay kapantagan. Amal. Upamana ganyan di manggalabok sa isang kuto kapakatali mga kuto at sila. Malaman pa may kirana ang kuto ang kulawla si kumaban Israel at dua kataw mga uda. Yang kuta dua kataw magari ang mga uda mga babayan. Naso din sa ukiyat sira na mga uda na ayam yan tikiragyan kuto isa unang tigin na mag-uli ako sa ganang tanak na bandaray na. Sa bapatigin ako kadakla toro na gitod may kadaklapit na naon. Naipalaguyak na tigin ang kaya para tayak. Sana inuan tigin na mapapasara ka na sumapiyapang ilaylayan na pumakingan na taman kumapiyapan ang taman. Nasara di kami na sa nagyang kaya para tiyak. Yang pagtabong minatang kutuwa sa kataw mahuda, mga babayan. Namiyuda si kinay na gusto mo yan. So lang walang mga kalulutan ni na gusto mga bulay ko ayan, nagyang kutuwa suminibay isang kutuwa sa timan na darpa. Isang kutuwa mga rintibay pangalasan. Na ayaw agad na ang kutuwa sa kataw mahuda, nagyang kapsimban yan si Allah subhanahu wa ta'ala. Sugip man ang kutuwa pagarin yan. Namitulim ko sa dalamingot na ayapin kalabukyan na lawan na maasyat lawan na kamparado siya na siyawitan niya. Mga babayan din nasisagi ang kuto di kasing guling ang kuto mga masa kapag tumanagado mga ragunan kapag tunay po sa kuto mga ulan-ulan na ayam niyang tikiragi ang kuto sa kato mga ulang niya gauliya na sige na mata na siyang kuto pagariya ka na niya raw niya ng pamana kaya diluwan ako sa pangilaylay niya na dako niya din nabantalan sang kaidar pa katatagod ra. Inindirain na ko niya din. Buwan din siya rin tigil mapiyag yung kutuwa kawiyag-yugin na kamburado siya. Naunang tigil naman ay kasamuha ko mabusta na namin nga nagkasawitan na ka ng kuta galap kang kuta pagariya ka nakabantang yung mapiyag. At yan tigil na meron niya nung pumana. Lumalag ako sang kahit pangalasan. Nadako niya din ibabukara yung mantaluan tunay mga ulaw-ulaw. Nasisag yung kuta oras mga babayan eh. Namin barang palinga din ng kutuwa puso yan. Kasuwitan yung punang kutuwa kababaloy niya naman o siya. Ayaw man na niya na paggalabak niya ng kutuwa kabaya o ginawa niya. So kaya mga buong kutuwa pulay pa yan nagtatali
pagkak sa dalamayon. Na emang punya pikirin na tignan benda kimapia ganda bakal kutu apa dari aku. Ay no ay tigin mana iyang pumana da kami niyan tidak mabubentalan sa kayo na. Benda kaya tigin mapia ang kutu ganda bakyan. Ay jadi mampu tigin ng kaya ganda bakal ada ba siya ko abuna. Di nagkakuha siya abuna arwa siya ko pamana da nagu Allah subhanahu wa ta'ala. Ano yun tigin nakatubat ako. Ay kung siya din na mata na liwasakan din sa ginawa ko. Agian kaya ganda. Kukuno sa bandaray na. Amin tubat si wallah. Ni sebab wallah. Kau kemana bedeng karga-karga na din paruman wa. Agin tun ni mga panagay nakapagtubat yan si wallah. Na ayam yang katali mo na sa mga malaikat ridwan. Mga malaikat ni ko surga adiyaw lang tinanagyan ko taniwan yan. Na ipamantakiran siya sa giyang kuta ilihin. Agin to so kumanadal pa. Apa pakabulusan ko niya o mga tao. May tayo masusuatun sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ay tituro naman si O sa ginawa. Biyang karat-karataw na sa dalang mga buwemi. Nagyang ko pangiras sa saya mga udah pinintira yang naginaw niya. Lakon sa kagyasimir po so kawiyag-wirgyan sang kuta marataan ni atiyan. Ayaw to kaya pakaganatiyan sang kuto adal pa yan. Sa kasungan sa dalumay nagyang kuto pumanakasuwit tinin ko kaya baluin niya na manusia. Na ayaw niya kadal sa lunas sa mga malaika si kunaraka. Mga raranita mga malaika. Na mga sabusyaray na mga malaika. Nagilpan siya wala sa kapag yung kuta mga pusiran. Natitunda-tundiran sunyawa giyang kuto at saka ito mama sa taman sa siran ini pamantak sa giyang kuto si Jin apat tuguan ko mga newa mga balad sa mga tao si Allah subhanahu wa ta'ala hindi sabab mga babeni kinanglan kaya kailang basang kaiyak kawiyag-wiyag tanong na pakimboy ang tanong ko ramad tanong pakiusar tanong ko ramad tanong sa usaran tanong sa para si ko alungan na maulit tanong sa lalayong tanong kung guraw ka na si ko Allah sa Korea kyan kuna na wala yung nakita no siya turuan na yung mana nila dito berapa rin sa taman sarong tanong dito kapantag yung kapatay so Allah subhanahu wa ta'ala mga babayami na ayak kapatigan nakita no lagi yung kutu at tawabarado siya na kung kumakatubat siya sa giyang kutu sa oras alam ba ko ko yung yugyan at ipu ikhlas ko puso yan na mata-mata na freelance kanyan Allah